Wow! Ang sarap. Hello mga Megs! Good afternoon. Ngayon gagawa tayo ng snacks or gagawa ako ng burger. Ito yung gagawin natin patty. Yung pinaka-meat natin. Ito muna mga Megs. May na-slice na ako kanina isa. Ngayon mag-slice ulit ako. Ubusin itong patulo na to. Ayan. Kunin natin yung sa gitna niya. Ang katulad niyan, oh. Pagkatapos ko nitong i-slice, steam ko muna siya. O kaya kunin ko muna yung mga parang o dito, yung puti na ano. Na Meg, bago ko siya steam, kukunin ko muna yung mga sapot. Sapot yun sa Tagalog, yung parang tirahan ng gagamba. Yan, oh. So, kinukuha ko ito. Ito yan, oh. Megs, lalagyan ko ng salt ang tubig. Tapos, steam natin siya. Steam muna natin hanggang sa lumambot ito. Yan. Balikan ko ito mamaya. Mga Meg, ito na ang puso ng saging. So, i-chop ko siya ng pino. Pigaan ko muna siya. Pigaan siya tapos pipinuhin siya. Ayan. Pipinuhin natin mga mix. Mga Meg, remix na natin ang ingredients. Ito yung unang ingredients natin. 2 itlog, 2 beef cubes, 1 buong sibuyas na puti, kalahating ng breadcrumbs. Ito kalahati rin. Ay, sorry. At 1 kutsaritang paminta. I-mix na natin. Okay. Next, sibuyas.
breadcrumbs, flour, paminta, at saka ang beef cubes. I-mix na natin mga megs. Maglagay tayo ng isang spoon na tablespoon na seasoning. Mix ulit tayo mga megs. Prito na natin mga megs. Ayan mga megs. Mahina lang ang apoy para dahan-dahan ang luto. Hello mga megs! Ito na yung veggie burger. Pati natin. Tinikman ko masarap. Pero gusto ko ipakita sa inyo na maganda siya gawing burger. Lagyan muna tayo ng mayonnaise. Ito yung mayonnaise natin. Okay. Lagyan natin ng ayan mga meg. Lagyan natin yung beef. Tapos lagyan natin ng tomato. Lagyan natin ng ayan. Ito na mga megs, ang burger natin. Ito na yung burger natin. Ayan. Gumawa kasi ako nito. Gusto ko ng meat. Kaso, pag kumain ako, parang umiinit yung paa ko. Sabi ng doktor ko, mataas yung uric acid. Kaya, hindi niya ako masyado kumakain ng karne ng baka. Ngayon, ang ginawa ko, nagluto. Parang eksperimento ko lang. Para gusto ko kumain kasi ng burger. Kaya ito yung nangyari, ito yung labas niya. At saka may mga megs, yung ano natin, ayan siya oh, malambot siya. Yan. Parang meat talaga siya. Yeah. Karne talaga siya na
na yung amoy, yung lasa, masarap. Subukan nyo. At hindi na kayo kakain ng karne ng baka. Baka mas lalong magmahal ang presyo ng puso ng saging pag ganito ang gagawin natin pala. Kaya mga Megs, thank you sa panonood. Sana nagustuhan niyo yung presentation ko. Burger. Thank you mga Megs. Bye-bye.